Maya pa oras kabalen. Kaya tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV 44 pagbiela rin mga panahon at lokal istoryang dapat yung abalo. Kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balita may kalap ngayon Biyernes, August 8, 2025. Yako po ibeniginto at iti in News Force, Pampanga. Pagmaragul ng Mayor Susan Yap, ring kayang programang dininan prioridad, king kayang mumunang pamanungkulan bilang leader ng Tarlac City, ay ni-report ng Patricia Mamao. Prioridad ni Tarlac City Mayor Susan Yap ang kalusugan, trapiko at waste management sa kanyang unang termino bilang alkalde. Sa isang panayam sa Kapihan Media Forum ng Pampanga Press Club na ginanap sa Swiss Hotel Clark, ibinahagi ni Yap ang mga pangunahing inisyatibo ng kanyang administrasyon upang mapabuti ang pamumuhay ng mga Tarlakenyo. Una rito, ang kalusugan. Ayon kay Yap, naibalik at naiayos na ang supply ng gamot upang masigurong makakatanggap ng sapat na serbisyo ang mga mamamayan. Yung health namin, there are 10 RHUs in the city but they're in bad condition. Mismanaged, they're not at their full potential. Walang gamot sa RHUs. Very centralized how things were run previously. So as of yesterday, binaba ko na. Tapos na nababa ko na lahat ng gamit, yung mga medicines, no? From City Hall, minove ko na siya para accessible na sa mga tao. Pangalawa rito, ang trapiko. Kasalukuyang inaayos na raw ang traffic system ng lungsod upang mabawasan ang pagsisikip sa kalsada at masigurong ligtas ang daloy ng sasakyan at mga pedestrian. Kabilang din sa mga prioridad na tututukan ng administrasyon ni Mayor Yap ang pamilihang bayan o palengke. Nakatakdang i-rehabilitate ang lumang palengke ng lungsod sa tulong ng mga eksperto mula sa Tarlac State University o TSU at mga engineer na voluntaryong tumutulong. Yung old market, we're taking steps already na ayusin yon. Natutuwa ako kasi ang United Architect of the Philippines, ang Tarlac State University, ang PISE, yung mga civil engineers have joined me on pro bono basis that they'll design and make the old market really nice again. So hinahanapan ko na lang yun ng pondo na para maiayos uli at maging maganda para sa ating mga kababayan. Pinapalakas din ang mga programa sa tamang pamamahala ng basura upang mapanatiling malinis ang kapaligiran. Humihingi ako ng tulong sa mga barangay officials and our mga kababayan natin, matuto tayong mag-segregate. So starting Monday, I'm launching a project na project Palit Plastic. Yung mga plastic bottles ng basta clear plastic bottles, papalitan namin. For every 2 kilos of that, I'll change it to rice. So para one step maturuan ng ating mga kababayan mag-start ng konting segregation sa kanilang mga bahay. No? Binigyang diin ni Mayor Yap na layunin ng kanyang administrasyon na gawing mas episyente, ligtas at maayos ang Tarlac City para sa lahat ng mga residente at dumadayo dito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susunod. Determinado niya ay Santa Ana Mayor Dinan Labong na apakibataning problema king basura king Balen katukining mas organisadong waste management ay ni Patricia Mamangon. Seryoso ya Mayor Dinan Labong ning Balen Santa Ana king kayang programa karasking basura. Aminado yung alkalde na metong yung problema king basura kareng dapat solusyonan ning local government unit. Basura yung maragula problema na kasalusugan kung resolve, payakot talagang balami yung balo yung basura at yung gastos. So,
Gagawin ko yan. Bilang pakibat, pepalwal yung LGU ning Santa Ana ning schedule ning regular ra pa mangolektang basura ang makatuki king direktiba ning alkalde at kay pa makipag-ugnayan ning MENRO o Municipal Environment and Natural Resources Office king pamanimuna ng Engineer Dolph Malyari. Kasaup daketi ing Santa Ana Waste Solutions. Napanyad kaming garbage truck king Kiratang Provincia para gulang bagay na makasahod kita kayo pamanakit ng garbage. Ay ba't may kapanyad kong obulasyo? Agpangking anunsyo, matigik ababawaling pamanugse basura king dalan. Paganaka mo naman kareng residente na ipalwal mo yung karelang basura king makasadyang aldoning schedule. Bagong pisaying dry run king August 6, Miyerkules. Ing inisyatibong iti parte ning kampanya para king malinis at disiplinadong Santa Ana. Kayag nandareng alwa pang proyekto king Balen. Kapilan pa mo trending ya ing bayong gawang comfort room king public market na mala hotel ing kalidad patune ning kapag nasa ning LGU na itas ing kalidad ning pampublikong serbisyo. Balaos nemang kukulait ing LGU ning Santa Ana king suporta dareng memalen para king mas masalese, malinis at malabong a Santa Ana. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Ikatanemang silipan ing Kapampangan model ang kabilang karengbida king 9th Calgary Fashion Show king Manila king report ng Patricia Mamangon. Nagningning sa entablado ng 19th Calgary International Fashion and Arts Week ang isang Kapampangan na si Jody Megan Pavia mula Bacolor, Pampanga sa ginanap na fashion show sa Marriott, Manila nitong July 26 to 27. Isang estudyante sa Holy Angel University, si Pavia ay kabilang sa mahigit kumulang 70 na modelo mula Canada at Pilipinas na rumampa para ipakita ang likhang sining ng kilala at veteranong mga designers. Tampok sa palabas ang Eco Couture Creations ni John Ablaza na sinuportahan ng mga kapwa Pilipino sa larangan ng fashion, kabilang si Santi Guarin, isang international fashion designer mula Mabalacat City, at si Jonathan Parnada, isang kilalang coordinator sa mga international fashion at pageant events. Ang nasabing fashion show na unang ginanap sa Calgary, Canada ay nagkaroon na rin ng shows sa Edmonton, Winnipeg, New York at Paris. Sa unang pagkakataon, dinala ito sa Pilipinas bilang bahagi ng pagbabalik-bayan ni Limuel at Alvin, mga Filipino-Canadian na nasa likod ng event. Kasama rin sa mga dumalo sa prestiyosong fashion show ang ilang miyembro ng Diplomatic Corps. This is Patricia Mamangon on the spot. Ating pa mga paling balita king pamagbalik ni News Force Pampanga.
Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Dini pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kapangan Pride. Yan ang petunayan ng Meto nga Kapampangan Design Studio kay bak sinambot king prestigious award-giving body. Ay ng istorya ng Patricia Mamangon. Meto nga maragula galal ing pinupol ning Pampanga kay batasong kit ning Kapampangan led design firma Inorvac Design and Construction ing parangala Asia's Best Residential Interior Design king 2025 Asia Architecture Design Awards king South Korea. Ing karelang proyekto a Fons et Origo ing minangat laban kareng partisipante ibat kareng miyayaliwang lugal king Asia. Ing pamagkilalang iti patunay mo king gelingan na talento na rin Pilipino at Kapampangan na arkitekto king global stage. Penny munanin ng Principal Architect Justin Amor Garcia at Chief Operating Architect Paul Soliman parehong Kapampangan ing pamananggap king galal. Talaga namang tinasde ing bandera na rin Kapampangan libuta ding international design community. Siyempre, masayang-masaya kami. Hindi lang din naman ako, it would always be for the whole team ng Inorvac Design and Construction. And mas masaya kasi we represent na the whole design and the whole artists or architects ng Pampanga. Agpang king Inorvac, ing tagumpeng iti, iya mo para karela, nune para king mabilog a Filipino creative community. Meto nga pamamiepuge, king moderno, creative, at pusong disenyong Pilipino. Every project kasi namin dito sa team, sa Inov, we tend to give our best and of course, syempre, alam din namin na we represent not only Pampanga but the whole Philippines. Balaos ng patunayan ng Inorvac na ing disenyo iba't king puso, para king tao at para king balen, agyong makipagsabayan, kareng peka matenakan at peka magaling king yato. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tuto, king balen, susuyo. Katamang pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilob ng 24 oras. Agpangking pag-asa ating low pressure area, kilob ng Philippine Area of Responsibility at yuking dayong 390 kilometers east of Kasiguran, Quezon. Malati mo yung tsansa na niting maging meto nga bagyo. Makanyan man, pagdalaya pamuring pamanuran king maragula parte ng Luzon. Samantala, atin pang neto nga low pressure area ing monitor ng pag-asa king luwal ng Philippine Area of Responsibility at yuking dayong 2,815 kilometers east of Northern Luzon. Alaya pa naman direktang epekto iti king bansa, king bandang Visayas at Mindanao, ing southwest monsoon yang mamapekto at magpauran king may sabing lugar. Kabalen maging parti kaking pamagbalita kentiking News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo, reklamo king kayo lugal, malyari mong ikwento'y sumbong, kapamilatan na rin numerong mayakit king kayo screen. Malyari mo namang mag-post ka rin kaming social media accounts.
Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44, iadinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kani sa Blang Kapampangan. Ayel benyo lang ng Biyernes ring may kalapay istorya kay Tiking Probinsya. Yaku po Ben Ginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, King Baler. Susunod.